Hello mga kahabi! Welcome back sa aking Aviary. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sa araw na ito, wala tayong masyadong i-discuss, pero gusto ko lang kayong isama sa araw na ito para mag-Aviary update. Una sa lahat, meron nga pala akong pinadalang bagong ibon. Mga bagong ibon, nagpadala ko dun sa aking kaibigan na si Denmark. So, shoutout sa iyo, paring Denmark. Kung gusto nyo siyang i-add, please follow nyo siya sa Facebook, Beberbird1. Basta sobrang cool niyang tao na yan, sobrang astig niyang bro ko na yan. So shoutout sa iyo bro, maraming salamat sa mga bagong ibon mo. Nagpadala ako sa kanya ng ibon kasi meron akong kailangang materials para doon sa aking tatlong ibon. Meron kasi akong tatlong ibon na ayaw parisan yung mga ibon ko na stock dito. So nag-outsource na ako ng bagong ibon sa labas. So nagpadala ako sa aking kaibigan na si Denmark. Pinadala namin yung ibon. So okay naman, dumating naman dito yung ibon ng ligtas. Kasi ito. Yan, sasama ko kayo. So dito namin nilagay yung ibon, dito niya nilagay. So nung dinala dito yung ibon, okay naman, very safe. So ayan, kung mapapansin nyo, tinanggal ko na. Ang ganda ng ano niya ingenuity oh. Lagyan niya ng net kasi summer ngayon para mas maganda yung ventilation nila. Inalis ko na yung mga ibon. Ito na sila. Yan. Sorry. Ano yung ibon? Ayan, mga bagong ibon. Ayan oh, ang ganda nung nasa harap oh. Ito yung nasa harap na yan, follow. Ayan. Spangle follow siya. Ayan. Tapos meron tayong violet na opaline na crested. Ayan, sarap. Ayan. Tapos meron tayo doon normal blue. Ayan, isama niya normal blue. Ayan. So, normal blue na crested. Ayan. Full crest. Ayan, full crest siya. Ito nasa gitna. Yung blue. Tapos meron tayo ito, violet na opaline. Ayan, multi-crest din siya, crested. Tapos, normal head na. Dito mabuti. Ayan. Tapos, ayan, normal head na follow spangle. Medyo hirap mag-focus eh. Dito sa kabila meron tayong albino. Yan, albino. Isa pang albino. Saka clear wing. Yan, yung dilaw clear wing. So, ito new birds natin. Yan. New birds. Ayan sila. Kabila. Ayan. Ayan. Ayan o. Violet opaline. Tapos normal blue. Ayan. Ganda o. Normal blue na crested o. Sa likod yun, spangle follow yung nasa likod. Tinakpan. Yun. Yan, spangle follow. Ayun o, spangle follow. Dito albino. Nasa harap yan, albino, crested albino. Ito, clear wing. Saka yung sa kabila, albino uli. Ayan. Ayan. Albino, clear wing, saka albino uli. Gaganda. So
So, shoutout sa'yo, parang Denmark. Maraming salamat sa mga bagong ibon. Yan. Thank you. Very happy. Tapos ano pa ba? Papakita ko lang sa inyo mag-ano tayo. Yung, since maganda yung update dito sa flights na to, sa malaking flights natin, maganda naman yung feedback ng mga unang pinakawala natin na 15 na ibon. Naisip ko na pakulan na yung mga iba pa dun sa taas na flight. Tara, hulihin natin yung mga ibon dun sa taas. A few moments later. Ayan. Lalagyan na natin yung mga nahuli nating ibon dito. Ililipat natin sila sa mas malaking flight cage para mas malaki yung liparan nila. Tara, samahan niyo ako mga kabing. Ito sila, oh. Ayan sila. Medyo crammed lang sila saglit, pero hindi naman natin patatagalin. Tara na. Yeah, ito na yung mga ibon natin mga kahabi, oh. Ayan, so ito na yung mga ibon natin mga kahabi. Siguro mga nasa ano to, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So mga nasa 20 birds yung nandito sa ano natin mga kahabi. Tara, papakulan natin sila. Muna dito tayo. Tunayin natin. Ayan. Yupi! Laya! Yun! Ayan sila, oh. Sa baba. Bago pa sila, eh. Next natin ito. Medyo marami. 3. Ayan. Labas na. Energy. Ayaw nila lumabas. Yun, may nakalabas pa isa-isa. Labas na. Yun. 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 Dami na. Bawat paligid meron. Yan, dagdagan natin yan mga kahabi. Ito. Tapos meron nga pala ako ditong dalawang English budgie. Ayun, oh. Papakulan din natin to. Budgie. Sila. Yun. Ayun siya, oh. Wait, itong budgie ko na ito, eh. Yun. Yun, so na-empty na natin yung tatlong carrying cage. Ayan siya. Ayan. Ang dami yan nila. Siguro nasa 40 na sila dito. Yun. Ay, si Batek. Nagmumag si Batek. Batek. Ay, mahilap na si Batek. Umilap. Ayan sila, oh.
cambio, no? Medyo against the light lang kaya hindi kita mga kahabi. So yun lang, kahabi, very good naman, okay naman. Very satisfied naman ako sa progress nitong flight cage natin. Yan, napupuno na sila. So, konti pa. Talagang dadami na yung mga ibon natin dito. Okay naman yung feedback noong una nating batch. Kaya ito, nag-decide ako na pakulay na yung the rest na nasa taas na flight cage. Though meron pa akong bagong mga inakay dun sa babang flight cage. Siguro may mga nasa 12 din yon. So pagmamaturin lang natin sila ng konti. Tapos pag medyo malakas na sila, tsaka natin sila i-introduce dito sa ating walk-in flight cage. So yun lang para dito sa flight cage mga kahabi. Tara, labas tayo. Yun. So mga kahabi, dun sa nakuha nating ibon galing kay Denmark, dun sa kay paring Denmark, pinakuha ko yung isa dito. Ayan. Yung lutin, yung parang clear wing. Ayan. Ayan. Pinakuha ko siya dyan kasi testing ko kasi nipapares dun sa haguro mo natin na nandun. Ayan. Ayan. Pakula tayo ng dalawang hen dyan para testing natin kung kanino siya papares. Tapos ganoon din dito. Ayan. Yung ibon natin dito, yung haguro mo dun sa likod. Ano ba yan? Hindi kita. Ayan. Yung haguro mo sa likod. Ayan, kung mapansin nyo. Tapos ang pinakula natin galing kay Denmark, itong nasa harap na crested, tsaka itong follow. Check sila pareho. Tetestingin natin kung sino ipapares sa kanila. Tapos ang natira sa atin dun sa pinadala ni Denmark, itong yan, itong normal blue na crested sa itong isang albino. Since wala pa tayong plano sa kanila, lalagyan muna natin sila dun sa flight. Ito nga pala isa dun sa albino ni paring Denmark. Papeta ko lang sa inyo, no? Ito nyo kung gaano kaamo yung ibon ni Denmark. Pakaamo nyan eh. Oh. Ayan, yung albino na yan. Ayan. So dalawa pakakawalan na rin natin muna sa flight since wala pa tayong plan para sa kanila. Ayan, napakababait talaga itong mga ibon ni paring Denmark eh. Birdie, mababait yan eh. Sa loob. Ayan, asa yung isa natin. Ito. Tapos last, itong cock na normal blue crested. Bait din to eh. Ano siya? Yo, mga kahabit, ito nga pala yung sinasabi ko na flight cage na yung mga bata pa. Siguro nasa 2 months pa lang sila rito, yung mga ibon ko dito. So, diyan ko muna sila pagugulangin, tapos pag ready na sila, introduce ko na sila sa mas malaking flight. So, yun lang mga kahabi. Salamat sa pagsama sa akin dito sa araw na ito. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-introduce ng mga mas marami pang ibon doon sa ating mas malaking flight. Tapos update ko kayo kung ano mangyayari dun sa susunod natin mga project kasi ngayon lang ako na excited ulit mag-project eh. So sana yung mga pinakula nating mga pair, sana mayroong pumares dito dun sa ating ibon. Yung mga kinuha kay paring Denmark, sana mag-success naman.
Sana mayroong pumaras sa kanila dun sa mga ibon natin dito kasi medyo pihikan yung mga ibon natin dito. Doon sa kanya rin naman galing yun mga kahabi. Ayan. So parang Denmark, kung nanonood ka, ayun yung Hagoromo ko. Ayan sa dulo. Tapos ito yung ibon mo sa dulo. Ayan yung kanya, yung clear wing na yellow. Ayan yan, tapos hindi nyo nasa gitna, akin din yan. Pero testing natin kung sino yung magpapares sa kanila dito. Tapos ganun din dito. Ayan. Testingin natin kung itong palo, kung ano yung paparisan ng Hagoromo na to. Testing natin kung zoom natin. Ayan. Testing natin kung anong paparisan niya ng Hagoromo natin na yung nasa likod. Kung ito bang bayo na opaline o yung follow na nasa gitna. Ayan. So that's it mga kahabi. Salamat sa pagsama uli sa akin. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, please hit the like button. Comment below kung meron kayong questions or suggestions. And please subscribe to this growing channel for future and more videos. Maraming salamat mga kahabi. God bless sa inyong lahat at happy bird keeping.